Hello, magandang araw guys. Dito na naman ulit tayo sa ilog. Ngayon excited tayo ng pagong guys. Matagal kaming hindi nakabalik dito sa spot na to. Yan. Kasama ko si Brother Hermen nandun sa baba. Magpapagong kami guys. Nasa Miguel ako. Sana makadali tayo guys ng pang adobo. Sige guys, sana subaybayan nyo kami hanggang matapos yung video natin. Sana makadali tayo guys. Sige guys, stay tuned lang. Update ko kayo mamaya. Yung pagong guys, 1-0 pagong. Yun, naliig. Yun guys, oh, pagong. Naliig siya. Patay natin. Makadalawa na yung kasama ko. Dalag? Nadakkel na naalam ah. Ano naman duwa? Bisa ang ko na anak ko ni. Sayang din, dalagi. Guys, mano guys. Tagisa na kami guys, oh. Sa kanya malaki. Ayan, oh. Mano guys. Malaki sa kanya guys. Sulit siya guys. Oh, matagal. Kalderita to. Matagal kasi kaming hindi nakabalik dito guys. Ilang buwan kami hindi nakabalik dito. Nagpagong kaya ngayon lang ulit. Kaya lumaki sila ng gusto guys. Ang laki niya, no? Nakuha ni Ayan guys, oh. Brother Helmi. Yan. Laki, oh. Sulit na Oh. to guys, 2 kilo. Tapos ito 1 kilo. Oh, laki. Nakuha ko. Yun guys. Sulit. Ayos. Kalderita to guys, kalderita. Tatambang pa kami guys. Marami sila dito lumulutang. Sige, stay tuned. Di malin eh. Ala. Sasarudo yun. Para taate bumaray na eh. Takal na ito ah. Takal. Gaduda dito yun. Nih, takal nih. Pangalawa guys, pangalawa ko. Guys, Oh, yan ang sisip ko. laki. Oh, puro pinutod tibalak. Hindi mo may usok. Puro pinuturo. Guys, oh. Hirap lang tanggalin guys. Kaya puro putol lahat ay yung pan namin. Putol lahat yung tali namin. Paman. Tali namin. So, puro pinutol ang tali namin guys. Kasi hirap ibalik.
Mahirap ibalik, hindi kagaya ng tilapia na pwedeng ibalik yung bahala. Pangatlo natin guys. Maliit. Maliit siya guys. Ha? Baka sala dyan tinamakot sa balay? Ay. So, yun guys, so kadali na naman yung kasama ko, pangalawa niya. Ulo guys siya, hindi lalabas yung hirapan ako to guys. Ay, nadya ba lang? Ay, awa, nila. Marami ko guys. Tigas. No, nasa loob yung bala guys, hindi niya mabulok. Kailangan diyang kakatayin niya. Yun naman guys. Pagong ulit. Palikpik lang tinamaan. Yun guys, oh, palikpik. Palikpik tinamaan. Pang-apat natin. Pang-apat natin guys. Dali siya. Tilapia guys na malaki. Ayan o. Malaking tilapia. Oh, kadali pa akong tilapia guys. Oh, tilapia pa tayo guys. Hindi bumaon guys. Yun. Hindi siya gaanong bumaon. Ito yung bala. 2 hours later. Ayan guys, oh, dami. Yan,
Ito guys. Oh, nangangagat yan guys. Ang lalaki oh. Hindi basta-basta na hawakan to kasi nanunuklaw. Ayan guys oh. Tingnan nyo guys, nanunuklaw yan. Oh. Oh. Nanunuklaw yan sila. Nangangagat yan guys. Hmm. Dapat sa ginatangin. Patay na ito siya guys. Ang dami guys. So ito yung jibana. 10 kilos yan. Yan guys oh. Mga ilang piraso yan. Ano nangyala? 7. Pito. Tapos 5 sa atin. 12. 12 piraso yan guys. Napagong. The next day. Yan guys, yan kayo hawak. Dapat ganyan ang hawak para safety guys. Kahit abot hindi niya mabaabot yan. Yan. Kasi guys, hindi natin mawakan tong ulo niya guys. Ganito yung diskarte guys oh. Yung paraan para mawakan mo talaga yung ulo niya. Kagat mo muna yung tinay. Yun. Ganun. Yun. Tingnan nyo guys oh. Kapit. Talagang guys, mapuputol yung kamay dito pag kinagat ka. Tingnan mo yung chinelas. Tingnan mo guys oh. Nangyari sa chinelas. Talagang Ganyan kalakas. talagang buhay. Ganyan kalakas ang mga ngipin ng pagong. Yung taga Mindanao na mahilig umulam ng ganito, shout out. Nandito na yung mga paborito natin noon, yun. Turtle snake. Yung mga kaibigan nating Muslim dyan na umulam ng ganito. Yan, shout out. Shout out sa mga baguan dyan na umulam ng ganito. Panoorin nito. Ganito dapat gawin nyo pag nagkatay kayo. Yung mga baguhan lang, yung mga latihan. Kahit Subscribe nyo na kami guys para malalaman nyo lahat ito hanggang sa pagluluto nito. Suportan nyo yung channel namin guys. Ubusin natin ng ganito kasi best dito sa mga ilog. pan natin kasi nang uubos ito ng mga isda na maliliit, yung mga fingerlings saka mga pan natin, iba pang pan natin dyan. Bumubutas rin ito, malakas magbutas ito. Alam mo dyan, pag nangingitlog to guys, talagang marami guys yung pinangingitlog ito kasi kaya madali silang rumami. mabilis dumami kasi maraming itlog yan. Pag nangitlog. Pag nangitlog yan, mga 500 siguro yan, o 1,000 yan. Kahit sa nangingitlog yan, iwanan lang yan Mapipisa. pipisi lang sa sarili niyan. Guys, malinis na siya guys. Hintayin lang natin guys na uminis yung tubig. Malapit na. So guys, nagpainit kami ng tubig guys sa loob kasi matagal ito. Kaya unahin namin tong maliliit guys. Ito guys, mainit na tubig. Ito lang yung tamang proseso guys ha. O, tingnan nyo guys. Tamang proseso sa paglilinis guys. So, yan. Para matanggal yung mga Nagbiyak. yung kwan sa katawan niya. Kasi guys, alam nyo guys to. Pantanggal ng unang ano yan. Yung unang balat May niya. natatanggal dito guys para alam nyo lang kung yung baguhan pang Lilinis. naglilinis yan. Ala yan guys, oh. Yun. Tanggal niya. Ito guys, oh. Tingnan nyo guys. Ito guys, ilaw pa lang. Titignan nyo, ilaw pa lang siya guys. Pero puputi na yan siya. Yan guys, oh. Yan. Kikita nyo guys. Yan yung malangsa. Oh. Tignan nyo guys. Ganun yung maglinis guys, oh. Dali, simple-simple lang guys, oh. Kaya subscribe nyo ako guys. Tuturuan ko kayo. Yan. Yan guys. Buhay-buhay pa yan siya guys, oh.
Kaya kung masusobran mo to guys, yung init ng tubig, Kasama yung balat. Yung buong balat. hindi na yan matatanggal guys. Talagang dyan na yan. Hindi na yan matatanggal hanggang magluluto ka na eh. Alam ko yan. Ito guys oh, malaki guys. Yan na kumukulo na guys ha. Pero ito guys, ilulublob natin guys. Buhay pa guys. Kunti lang, hop. Kasi pag masobran to guys oh, nawala ka na. Init masyado. Yan, ito lang. Biyak pa yun. Parang binabalatan lang. Yan guys oh. Yan. Malambot na unang layer ng balat. Guys oh. Pag nasobrahan mo ng mainit na tubig yan guys, di natatanggal yan. Hindi na matatanggal to guys. Atin to. Nagdata, ang law mo. Guys. Kulbos boss. Nabayag gawin nga ako ata. Ay lambong. Kaya ko guys. Kung nasa Macau pa ako guys, ganito ang ninuluto ko doon guys sa Macau. Paano masabi? Mm. Kaya mo guys yung bigag. Guys oh, yung ulo guys oh. Parang guys, parang baka. Parang baka guys. Ito yung stainless yung kanya guys ah, breast niya. Film gawin eh. Stainless to, matigas. Nagkulbo na eh. Maglong na kulbo na eh. Pisang kumata na ano. Ano Ano na. eh. Yan, guys. Ano yung mataktil tayo? Ha? Ano yung mataktil? Mati? Guys, Ikaw? ito guys. Ha? Ang kinakain lang ito guys. Ang kinakain lang ito ng turtle stick guys. Isda. Isda lang guys. Ang kinakain Tama ito. na kibuhay din eh. Yung maliliit na isda. Nala data. Yan guys. Kanggad na ako nata. Tignan mo guys oh. Yung pinaka-postation niya guys. Ano yung kaya na eh? Naglasag pa kami. Yan guys. Oh. Kani ka nabukog na. Ito yung pinaka-masarap guys. Ito. Malaman. Alam yan guys. Masarap ito. Gusto ko. Ang dami tulog ng kanin. Alas yan. Yan na nga, titlog naman. Yan guys oh. Taba di ay. Taba. Ito guys. Sabi ninyo masarap to. Mataba niya ito. Hindi. Okay rin sa inyo ha kung kunin nyo. Pero sa akin to malangsa. Sabi nila kung ano ba. Yan guys. Sabi nila masarap daw. Pero ito yung malangsa. Oh, kung alam nyo lang guys kung saan tumatago yan mataba. Bahala ka sa buhay mo! Ganun taba mo. Isa pa lang sa kanata. Ay, nagtakkan. Pigi guys, pigi. Yun. Jumbo. Kamao. Jumbo. Kamao.
Bitlog na ito sigurado. Isang palangga na guys. So, daming karne. Ay, yung pinakagwapo namin guys. Ha? Hindi kagamitin ang sanay. Yun. Ilagay na yung gata, guys. Yun o. May sili, konting sili. Man ah. Magana nga. Curry. Curry powder. Curry powder. The best na ata. Guys, lagay na guys. Medyo lumapot-lapot ata. Gimas. Hintayin muna natin medyo matuyuan siya. Hindi totoo yan. Takpan muna natin guys. The next day.